Approve na gabi po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at muli po inaanyahan ko kayong samahan nyo kami at tulungan kayo. Sama-sama po nating tuklasin ang mga pamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Nais din namin na ibahagi naman ninyo ang inyong reaction at suggestion sa ating email at fanpage na naka-flash po ngayon sa inyong mga screens. Makilawak na kaibigan, dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang approve, gawin natin to. Medyo sticky kapag kausapang pangkapaligiran. Kasi parang, hindi, trabaho niyo, trabaho nito. Ako, ganito lang naman ginagawa ko. But what we don't understand is pagka-environment na pinag-uusapan, everybody is a stakeholder. Kahit yung mga bata na hindi pa ipinanganganak, kahit hindi pa nakukonceive, stakeholder na sila dito. Because ang pinag-uusapan, yung ipapamana nating home, the only home that we have in the universe, which is the earth. Nasisira ito sa atin dito sa Pilipinas. Anong pwede natin gawin? Meron ba? Baka naman dahil sa liit ng ating bansa, wala naman. Hindi po. Kasi ang unang makikinabang dito ay ang ating immediate community and in effect, ang ating mga pamilya. Ang ating kasama ngayong gabi ay isang grupo ng mga dynamic individuals na ang kanilang gustong gawin ay masiguro na naipatutupad ang mga batas na na-craft na, naipasa na, etc. Pero yung implementasyon, kinakailangan nating bantayan. Sila po ang ating kasama ngayon. Kaya interesting na kwentuhan, huwag kayong alis, magbabalik ang update. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful.
The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Katapat ng mataas na bilang ng populasyon ang makapal na produksyon ng basura. Ang mga basurang ito ay nagdudulot ng mapanirang epekto sa ating kapaligiran at isa sa mga malalaking suliranin ng pamahalaan, maging ng mga concerned groups at non-government organizations. Ang Ecological Waste Coalition of the Philippines o mas kilala bilang Eco Waste Coalition ay isang samahan ng mga Pilipinong mayroong advokasya sa kalinisan ng ating kapaligiran sa buong bansa. Ang organisasyong ito ay kilala dahil sa pagsusulong ng mga programang pangkalinisan sa paligid. Itinatag ito upang maging zero waste ang bansang Pilipinas pagdating ng taong 2020. Pagsasaayos ng mga chemical waste issue sa bansa, climate change at pagpapasara ng mga open dump sites ang nais na magawa ng Eco Waste Coalition. Sa pamamagitan ng mga programa na kanilang ginagawa, katuwang ang iba pang mga grupo at organisasyon na may mga kaparehong layunin. Nitong nakaraang buwan ng Enero, isinagawa ang ika-4 na taong Zero Waste Month sa bansa. Layunin nito na magkaroon ng malinis na kapaligiran ng ating bansa na maipapamana natin sa mga susunod na henerasyon. Marami pa tayong malalaman ngayong gabi tungkol sa isyong ito. Kasama natin sa Aprub ang Eco Waste Coalition sa usaping pagpapanatili ng kalinisan sa ating bansa. Ako po si Ellery Husay at Aprub sa amin ang organisasyong ito. Gaya ng sinabi natin kanina mga kaibigan, our topic for today is everybody's topic. Wala ditong exempted. Lahat tayo, kung ikaw ay nakatira sa planet Earth, ikaw ay may pakialam dito. Kaya aalamin natin kung ano naman ang ginagawa in their own little corner of the world nitong ating guest for today. Sila ay from Zero Waste Campaigner, Eco Waste Coalition. Yung ating guest ay Zero Waste Campaigner, pero ang kanilang coalition is the Eco Waste Coalition. So please help me in welcoming our guest for tonight, Mr. Daniel Alejandre. Magandang gabi sa iyo, sir. Magandang gabi din po. Which is a good thing because it's always refreshing to see young people who are very involved, hindi lang sa mga gadgets, sa Facebook at kung ano-ano pang mga social media lamang. Ginagamit mo rin ang social media pero for a certain advocacy. That's true. Okay, so tell me more about the advocacy, Eco Waste Coalition. So ang Eco Waste Coalition po ay samahan ng mga iba't ibang organisasyon at individual na naniniwala sa isang ecological at sustainable na environment. Ibig sabihin po nito ay pangmatagalan at pakikinabangan hanggang sa mga kahuli-hulihang henerasyon po ng mga mamamayan. No? And at the same time, doable. Doable po siya. Na by 2030 ay inaasahan po na meron tayong mga zero waste communities at walang aksayang lipunan. No? Right. Sa ngayon po ay meron tayong binubuong 150 organizations po mula sa iba't ibang sektor ng lipunan, magmula sa mga magsasaka, mangingisda, kaguruan, estudyante, mga nanay, at iba pang mga guru, mga samahan sa environment po natin. So, ito po ay mga organisasyon na nakaregister naman no, sa SEC at ganun din po ang Eco Waste Coalition. At meron din tayong proyekto na tinatawag na sa loob ng coalition. At isa na rin po dito yung zero waste natin. No? So, ako po bilang isang zero waste campaigner ay nangangasiwa sa mga komunidad, sa institusyon at sa legislatura po natin na susugan yung mga batas pambansa po natin sa pangasiwa ng mga panapon. Right. Ang ganito kasing layunin at kilusan ay hindi pwedeng ipagtagumpay ng isang sektor lamang. It has to be a multi-sectoral effort. Tama po. At yung effort na yon hindi pwedeng kalahati, hindi pwedeng kinakailangan all out dito because we are talking about the environment. We have watched mga documentaries about how bad
na yung sitwasyon ng ating kapaligiran. Pero nararamdaman na rin natin yung epekto. Bumabalik na sa atin. Kumbaga, pinaka-basic na pwede nating ipanghalimbawa dyan yung itinapon mong basura, bumabalik din sa'yo. Nakita na natin yan literally and figuratively. So, Eco Waste Coalition is definitely non-government. Yes po, it's an NGO and non-profit organization din po. Okay. And yung fund po namin ay coming from different din funders din siya outside the Philippines and supporting po yung advocacy ng Eco Waste Even Coalition. outside the Philippines? Yes po. Okay. This goes back dun sa una nating statement na everybody is a stakeholder. So, kung merong mga organisasyon na nagkakaloob ng tulong, financial man or otherwise, na galing sa ibang bansa, medyo makonsensya tayo mga Pilipino kasi we as a community, tayong una mabe-benefit dito. Pero in the long run, which is what you're saying, sustainable, it's about our citizenship in the global community. Tama po yun. At naniniwala din po ang Eco Waste Coalition na din sa collective partnership po natin or collective action wherein dapat sama-sama po tayong kumikilos. Hindi lang po ito gawain ng mga naniniwala sa environment o yung mga pro-environment. Gawain din po ito maging ng mga estudyante natin. Right. Nakadalasan sila po yung mga nguna. Dahil sila yung inaasahan na sasalo ng henerasyon na iniiwan natin pagkatapos. Right. And one other thing that we would like to emphasize this early in the program is kapag ang pinag-usapan po natin ay ating kapaligiran, hindi lang yan, tama kayo, hindi lang yan doon sa mga advocate ng yung mga environmentalists. Kasi pag nasira yan, yung epekto niyan, apektado lahat. Apektado ang ating kalusugan. Unang-una na, as individuals, apektado ang ating businesses. Pag nagkasakit ka, pagka nagkaroon ng balik ang Mother Nature, madidisgrasya tayo. At as a whole, our progress as a nation. So, uulitin ko lang ulit, makulit na ako, pero everybody is a stakeholder in this particular issue. So, mga kaibigan, ang aming pakiusap sa inyo, makinig kayo, no? This is just one of the many. At ang maganda dito kasi, multi-sectoral ang attack ninyo. Ibig sabihin, hindi ako lang yung magaling. So, sa mga magsasaka, ano ba yung impact sa inyo? Ano ba yung pwedeng magawa, etc., etc., pati sa mga guro. At dahil nga ikaw, ay belonging to the millennial. Ibig sabihin, di ba? Yay! merong kang hatak sa grupo ng mga millennials and then even the younger ones. Okay, when did this start? After po nung RA 9003 o yung Ecological Solid Waste Management Act of the Philippines. So na after ng 2000 po, nagkaroon po ng decision body na kailangan ma-monitor yung batas na mangangasiwa sa panapon. No? So kailangan may isa kang organisasyon na tututok, no? Para tignan ko na susunod ba ng mga LGUs at ng mga communities natin yung itinakda ng batas. No? So kaya po nabuo yung Eco Waste Coalition. At kasama rin po dito ay yung pagprotekta at pagsusog doon sa mga existing ng batas, halimbawa yung mga Clean Air Act po natin, mga hazardous waste po natin. So ilan po yun sa mga batas pambansa po natin na minomonitor po ng Eco Waste Coalition. At ang Eco Waste Coalition din po dahil ngayon yung tunguhin niya ay kabahagi rin ng National Solid Waste Commission. No? Isa po tayo dun sa nakaupo at nagsisiguro na yung mga local government units po natin ay sinusunod yung mandato nila ukol sa pangasiwa ng panapon. Okay. Unfortunately, dito sa ating community here in the Philippines and also elsewhere, nagkakaroon ng stereotyping. Pagka sinabi na, Eco Waste Coalition, para bang laging palaban. But what we would like to emphasize here also is, coming from you, ito actually ay suporta. This is the citizens' arm for the law that was created. Ibig sabihin, nagawa na ng mambabatas, nakagawa na ng batas, na ipasa na, dapat na ipatupad, nagawa na rin ng IRR and all the other things na magiging gabay para ipatupad yung batas. Ito na ngayon si executive, of course, pirmado na rin yan, andyan na rin ang kung ano mga budget coming from up on top. Pero minsan nagkakaproblema pagdating na sa local government. Oo. Paano ang mode of attack ng Eco Waste Coalition in talking with the local government? Kasi magkakaiba rin ang yung nasa tabing dagat, iba ang mode of attack dyan. Yung nasa bundok, iba din yan. Yung mga
mostly farming, iba rin yan. So, paano nyo hinahandle yun? Tama po yun. So, dahil ang Eco-Waste Coalition ay samahan ng iba't ibang sektor, may iba-iba rin tayong klase ng paglapit doon sa mga institusyon, halimbawa sa mga communities po natin. Mas light yung discussion at mas promotion po ng mga dapat gawin. Pagdating naman po sa legislation o kaya sa Senate, mas ang ine-engage po natin ay yung mga policy. No? Upholding na policy doon sa pagbaban ng pagsusunog o open burning o kaya strict implementation ng RA 9003, mas doon po, no? Yung may mga standing points po tayo na iniingatan. At syempre, hindi naman po mawawala na kadalasan may mga malalaking kalaban, halimbawa sa mga korporasyon dahil dito nanggagaling yung mga single-use plastic na isang gamit, isang tapon. So, sa amin po sa coalition, mas ang gusto po namin ay hindi na siya usapin, no? Hindi na siya usapin ng plastic bag versus paper bag. Ang discussion po ay patungkol na sa reusable bag versus disposable bag. Na yun ang inilalapit namin din sa mga mambabatas na sana isa rin yun sa kinakampanya namin na magkaroon ng nationwide plastic bag ban at single-use plastic bag ban. Kasi yun din, kahit sabihin po natin na may mga existing ng batas, may ilan po tayong konsiderasyon na tinitingnan. Ito yung mga, kapag hindi natin ginawan pa ng IRR o kaya mga batas na specific po para mas masolusyonan, ito yung mga magpapanatili na sitwasyon. Halimbawa, meron tayong RA 9003 na nagsasabi na ipagbawal na sa pagdating ng panahon, yung mga single-use packaging na nakakasira sa kapaligiran. Reduction naman yan na hindi immediately. Naiintindihan naman ng batas yan. But the thing is, even if, anong tawag dito, unti-unti hindi pa rin nasusunod. So, yung batas, nagsisilbing dekorasyon lang. Andyan lang siya pero hindi na ipatutupad. Diyan po tayo pumapasok na bilang mga non-government organizations, people organizations at yung pa pong civil society organizations. Ito yung mga samahan po talaga na sumisiguro na ang hindi po nagagampanan ng mga local government units natin at national agencies ay matututukan. Kasi ito yung mga nakalubog sa komunidad. Correct. No? Sila ang nakakaalam ng problema and therefore sila yung makakagawa ng aksyon na tutugon dun sa pangailangan nila. Right. And if we, the constituents, ang nagde-demand, and tayo yung bumoboto sa kanila, then we have the power. And I would like to congratulate you and those who crafted the law and those who keep on monitoring the implementation of the law because malaki na impact dito lang sa NCR, sa Metro Manila, I can cite cities na meron ng may safety measures in place. Hindi pa rin total. Kasi masyado, pag drastic naman hindi naman din makakaganda. So, ang nangyayari is, like Quezon City, mag-grocery ka, pag mag-a-avail ka ng plastic bag, may extra bayad yun. Na 2 pesos. Yes, na 2 pesos. Kaya kung ikaw, di ba nauso yung mga eco bag, bit-bit mo talaga siya. O kaya, box. Yung box kasi, nirecycle mo na siya. At the same time, recyclable pa siya. Hindi kasi siya harmful sa environment. Pati plastic straws. Dati, kala mo kasi konti lang yan. Pag pamilya mo lang, okay lang, konti lang talaga yan. Pero imagine mo ilang pamilya yung sumisip-sip dyan, how many times a day, tapos tapon na. Ngayon, ang ginagamit na, like sa Pasig, bawal yung straw na plastic. Ang ginagamit na is paper. Na kung ikaw naman, gagamit ka ng paper straw, hindi ka rin satisfied, iinumin mo na lang talaga, which is how it was designed in the first place. Totoo naman po yun. At actually, sa mga straw po natin, no, simula na nga pinagbabawal yung mga single-use straw, naglitawa ng iba't ibang klase, hindi lang po paper straw, meron na tayong metal straw. At ito po yung isa sa pinopromote ng Eco-Waste Coalition, yung bamboo straw. Yes. Meron na siyang, nag-e-exist na po ang bamboo straw ngayon na wherein ang metal straw kasi mag-extract ka ng nickel na metals. At yung paper straw, you have to have yung mga recycled paper or new paper para din sa hygiene, sanitation. Yes po. So, ang bamboo kasi abundant ang resources na meron tayo. So definitely, kayang i-support yung need ng mass. Highly sustainable kasi siya. Yes po. Reusable and at the same time, biodegradable. Right. Yan po. Right. Okay. Now, how do you choose the leadership of the coalition and what exactly are the stakes of the other federations, other organizations and groups na sumasama sa inyo? Okay. So ang Eco-Waste Coalition po ay bukas naman po sa lahat ng mga organisasyon na nais sumapi. At sa ngayon po, ang tinitingnan po ng Eco-Waste Coalition kung gusto magpa-member ng isang organisasyon ay una,
maniwala tayo sa prinsipyo na dinadala ng Eco Waste Coalition. Unang-una dyan ay dapat ang mga solusyon sa pangasiwa ng panapon at mga problema sa kalikasan ay dapat simple at kayang intindihin ng mga mamamayan. Dahil ang mga solusyon na simple at kayang unawain na mas madaling paraan ay maipapasa, no, sa susunod na henerasyon. At syempre, kasama din po sa prinsipyong bitbit ng Eco Waste Coalition ay dapat collective yung efforts, no? Pinagsasama-sama lahat ng talento at skills ng mga communities kasi ito yung bubuo, no? Ito yung bubuo ng mas makulay at mas epektibong programa. Hindi lang po kasi tayo naniniwala na isa lang yung solusyon. Dapat marami po ang tumitingin dito. Malaki yung problema eh. Hindi isa lang ang solusyon yan. Tama po yan. At hindi yan masusolusyonan overnight. There are things that we can do overnight. Like for example, we can do this program. And we are hoping that this program has an impact on some, hopefully many. Pero ito yung pwede natin gawin ngayon. But what are the things that we need to address in the coming, let's say, 1 year, 5 years, 10 years, 15 years? Because nakita ko dito yung 2030, di ba? Tapos meron pang 2020. Kasi when you set a goal, you have to have a timeline. Otherwise, nangangarap lang tayo ng gising. Ngayon, yun ang susunod ko. Ano yung mga nagawa na natin, bukod doon sa mga nabanggit na natin? Kasi yabang portion naman tayo. Okay. To let the people know, hindi kami nagbibiro dito, tumatrabaho kami dito. Pero, we have to take a short break. Magbabalik po ang Aprub. Sandali po lang. Okay, we're back. Welcome back mga kaibigan. It's no joke kapag ang ikinakampanya natin ay merong built-in na kalaban. Sad to say, pero kasi yung dapat nakapartner sana natin dito because makikinabang din naman sila in the long run, kaya lang ay nabablind ng the commercial side of things. Yung sinasabi natin na nakakabangga natin dito because their profit may be affected for a certain time. Kaya they'd rather turn their backs at to continue with what they're doing, notwithstanding malaki na yung nagagawang damage sa environment. But there are also some na nakipag-cooperate naman at makikita mo na they created
programs, may effort sila, bukod pa dun sa nagdo-donate din sila. Even in their own organization, meron na. Isang example, no, yung sa hotels. Kasi pagka nag-hotel ka, ang thinking mo bilang kliyente, hotel yan, binayaran ko lahat yan. So, kung 3 araw ako dyan, 3 araw din akong bago ang towel ko, bago lahat yung bedsheet ko, etc., etc. Pero ngayon, meron ng campaign. And it came from the hotels themselves na, kasi we're into protecting the environment. So, kung okay pa naman sa yung tuwalya mo, ikaw naman gumamit niyan, papalitan lang namin. Pag na-request mo, kasi right mo yon. Yun namang mga kliyente rin, parang nagising din sila na, hindi okay pa to. 2 araw, ano ba naman yun? 2 araw. Sa bahay nga, 1 linggo pwede pa Ganon. So, going back to the coalition, what are the things that are markedly successful in your campaign? Yabang portion tayo. Okay. So, simula na na-establish after nung RA 9003, isa dun sa mga highlight ng achievements ng Eco-Waste Coalition ay yung pagpapasara ng ilang landfills. No? Okay. Isa kasi, since isa ang Eco-Waste Coalition sa bumubuo ng commission, no, representation natin doon, kasama tayo dun sa pag-identify ng mga open pit dump sites, yung mga controlled dump sites na dapat supposedly sarado na ng 2004 and 2006. So meron na po tayong mga nakasuhan together with DNR and other government Local agencies. Yeah. Yes po. Nasampa na ng kaso sa ombudsman, may ilan na nasuspend na, may ilan na bin na yung kaso nila. And eventually, yung mga dump sites po natin before, napasara na. At kasama dito yung sa Payatas dump site po natin, na sanitary landfill. Dahil nga din sa posibleng dulot niya sa environment at yung communities po involved doon. Isa rin sa mga achievements ng Eco-Waste Coalition ay yung sinasabi po natin na mga plastic ordinances, na single-use plastic ordinances. So, simula po na na-establish natin yung pangalan ng zero waste at na-establish natin yung need na magkaroon ng plastic bag ban, isa na lang po sa NCR yung wala pang batas sa plastic bag. No? So, isa po ito sa mga success na tinuturing natin. Pwede bang i-name natin yan? Valenzuela po Okay. yan. Okay. So, ang nakatuwiran kasi ni Valenzuela, why they're not trying to push that law ay, una, marami dun sa lugar nila ay nagmamanufacture ng plastic. No? So, tatamaan daw ang plastic industry sa kanilang lugar, and definitely daw, according to them, ay tatamaan din yung mga nagtatrabaho dun sa mga factory. Let me respond to Valenzuela. Yun na Valenzuela is near, kasunod lang yan si May Kawayan. So, alam ko yung area na yan. Pwede ako na lang sumagot. Sure po. Kasi meron akong friend, family business nila, Chinese din sila, nagmamanufacture talaga ng plastic. As a matter of fact, 3 malalaking malls all over the Philippines ang kanilang kliyente. Pero, nung lumabas ito at may pangangailangan na magbago na, they realize that they're contributing to the destruction of our home, our only home, nagbago sila, nagpa-research sila sa ibang bansa, yung mga meron ng ganitong technology, they brought it here. Now, they are manufacturing biodegradable plastic. Hindi nga dapat plastic daw yun kasi hindi naman talaga plastic component yun. Plant-based po yung ginagamit. Plant-based. Tapos, nag-biodegrade siya. Within a matter of days lang, kasama na uli siya ng environment. So my point here, Valenzuela, ay kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Tapos, kung tayo ay magkikater sa ganyang thinking, wag na rin ipasara si Payatas kasi mawawalan din ng mga trabaho yung mga nandun. Doon, pag hindi na masura yung mga tao doon, wala talagang kakainin. Maghapon na nga na mamasura, isang kain lang yun So, hindi ganon. At ito rin ang ipinupush ng Eco-Waste. Tama po yun. At isa rin po sa may tuturing na tagumpay ay meron din kasi kaming chemical safety campaign. No? At isa doon ay tinutulak namin na mawala ang lead at mercury, no? Sa mga produkto at serbisyo. At isa nga rin po yung sa tagumpay, may tuturing yung lead safe na po yung mga pintura. Majority no, ng mga branded products natin sa paints ay lead safe na. At ang tinutulak na lang po natin yung mga toys. No? Yeah. Kasi yung mga bata na humaling sa mga sobrang makukulay at may kintab na laruan. And definitely, itong mga to ay may content ng lead. No? Right. And unfortunately, galing sa ibang bansa. Tama po yun. No? So, ilan dito mga smuggled. So, patuloy pa rin po ang kampanya ng Eco-Waste Coalition sa pagbibigay ng mga brands and list po ng mga products na ito. And eventually, we're looking forward nga, no, na from having the standard dun sa lead content ng isang pintura ay mapunta na sa zero talaga. Especially sa mercury kasi marami po sa mga cosmetics natin na mayroong mercury content. No? Yan pa naman upon contact yung toxicity direct contact po ito at eventually nagkikreate siya lalo kung lipstick yung ginagamit. Yung lip tint po natin na galing sa ibang bansa na bumabagsak dito, nagkakaroon ng sugat yung mga babae.
The thing is, dahil nagkakaroon din ng standards sa ibang bansa na mas mataas compared to us, yung mga products na natitira doon sa atin nababagsak. So, yes. tayo po'y naapektuhan ng Right. komersyo. Yan. Right. Okay. You also have concerns about ecological agriculture. Kasi dati nasanay tayo, pataba, pesticide. Hindi rin ganun kasimple yon. Kaya ngayon ay usong-uso bigla yung organic farming kasi nga napatunayan in many studies, not just here but all over the world, na talagang yung natural, dun talaga yung the best. So, ito'y tinututukan din ng inyong coalition. Yes po, tama po. Na more than 50% kasi ng ating mga solid waste ay may tuturing na food waste or biodegradable waste. No? Okay. Which means, ito po yung in effect na sobrang laki niya na pwede mong pakinabangan. Yun. Hindi lang siya pwedeng itapon eh. Dumadaan siya either sa composting, no? Magiging taba sa lupa, or vermicomposting yung gumagamit ng mga bulate. Right. So ito po yung nakikitang solusyon sa mga farming communities po natin. No? Eventually, ini-introduce din siya ng Eco Waste Coalition sa mga household po natin. No? Na yung food waste po natin, instead po na itapon na lamang, no? Pwede rin natin siyang gawing composting or either ibigay sa mga nagkakaning baboy for feeds. Right, right. We used to do that when we were younger. My lolo, diba, travel back in time tayo. Lolo ko may mga alagang baboy siya. We go around the neighborhood after school, nakakariton kami. Yes. Kinokolekta namin yung mga pinagtabasan ng gulay, minsan yung natirang ulam na hindi na makain, yung iba kasi medyo semi-panis na yung kanin. Pero may tatapon mo yun. Samantalang pag iniipon naman nila talaga the neighborhood, tapos pag nandyan na kami, di ba meron yung taho, di ba, kami balut, kami hindi, kanin baboy. Tapos, ibibigay sa amin yun. And that's what we use for feeding ipinoprocess naman yun. Hindi naman ganun kaagad Yes, yun. Niluluto pa rin siya, etc., etc. Tapos, sisegue ako kasi ecological agriculture, talking about the wastes, no, na pwedeng gamitin. Segue ako dun sa isa pa, zero waste for the environment. My question to you is this possible? That's possible and it's happening po. Okay. That's yun what I yung wanted to hear. direct statement na pwede nating ibigay. Okay. Why? Kasi meron na tayong mga communities model for zero waste. No? Halimbawa sa Potrero, Malabon. No? They started since years ago na magkaroon ng segregation at source. Okay. No? Ito kasi yung isa sa mga mandate ng Eco Waste Coalition at ng Solid Waste Management Act, no? Ng RA 9003, na dapat segregated at source. No? Sa bahay palang hiwalay ng nabubulok sa hindi nabubulok para mas madali siyang pangasiwaan. Right. No? Na mas madaling ma-recycle, yung pwedeng i-recycle, at madaling i-compost, yung mga pwedeng i-compost. No? Right. And eventually, dapat mapapakinabangan lang doon, or hindi mapapakinabangan doon, ay makukuha ng munisipyo. And it's happening po na sa collection sa Potrero, Malabon. And they have 3 material recovery facilities. No? Sa RA 9003 po, ang requirement ay isa lang. Pero they see the need na kailangan mas marami tayong makukuha ang kolekta at mas marami mapapakinabangan, hindi siya masasayang at mapupunta sa mga landfill. No? The more the merrier, no? Opo, the more the merrier. And eventually, nag-enjoy sila dun sa mga initiatives nila kasi pwede nilang ibenta yung mga casting at compost nila. No? Yung mga recyclables po nila, nabebenta rin nila. And ito yung mga bagay na ang nakikinabang ay yung community. Especially sa mga collectors po. No? In more ways than one. Yes po. Kasi nawala yung tambak mo ng basura, nagamit mo. That's true. Nagbigay ka ng livelihood sa ibang tao, tapos doon sa mga may gamit doon sa composted materials, merong source. Yes, that's true. Okay. Ito naman tatanong ko, kanina tinanong ko sabi ko akong sasagot kay Valenzuela. Ito naman tanong ko, Quezon City kung mahal. Ayan. Ang laki-laki ng city natin. Kung di ako nagkakamali, tayo yung pinakamataas ang revenue. Unfortunately, tayo rin yung second sa maraming mag-produce ng basura because of the population, or second only to Manila, I think, sa congestion pati. Anong ginagawa ng ibang mga local government, particular ang Quezon City? Okay, so ang Quezon City po, bukod po dun sa na-mention nyo, ang Quezon City ay isa sa mga may pinakamarami environmental ordinances na Aray, bakit wala? Parang hindi nararamdaman. ironically, sa implementation po tayo nagkakatalo at yung information dissemination campaign ng local government unit sa mga communities niya. No? At dun din tumututo ang Eco Waste Coalition, no? Na trying to push na hindi na pag-usapan yung pagsasara ng payatas and instead providing green jobs doon sa mga nawalan ng trabaho sa payatas. Right. No? And aside from that, pushing towards doon sa strict implementation ng RA 9003, may batas ka na. And therefore, dapat sinusunod na lang siya, ni-implement na lang po siya. No? At
Isa rin dun sa panawagan natin kay Quezon City bukod doon sa kanyang mga environmental laws at implementation ay yung magkaroon din ng mga dagdag pang batas kasi marami din yung nagko-consume pa rin ng mga single-use plastics, no? And eventually, kapag pinag-uusapan natin single-use plastics, pinag-uusapan din natin dito yung pollution na kaya niyang idulot. Right. At marami sa lugar sa Quezon City ang madaling bahain. So, isa yun sa dapat tutukan. Kapag may eliminate mo to, hindi lang reduction. No? Right. Kasi we're too late for reduction. Nandun na tayo sa point na dapat i-eliminate na natin yung mga gantong bagay na nagpo-pollute. So, yun yung inaasahan natin from Quezon City. Okay. Now, I think we've tackled yung the majority of the major campaigns that you've done in the past. And you are showing no signs of stopping. So, full system ahead. Ang pag-usapan naman natin, ano yung mga programa? Kasi usually, ang mga tao na-encourage sila pag merong particular activity for them to look forward to. And ngayon kasi, family inclusive. Kasi nga nandiyan yung mga chikiting. Parang, activity namin to pero kailangan kasama si parents. Tatanong natin ngayon kay Mr. Daniel Alejandre, meron ba kayong ganon? Ano ba yung something to look forward to? 2018 na, nung petsa na, sabi nila. 2018 na. Anong gagawin ngayon ng Eco Waste Coalition sa taong ito in preparation for 2019, 2020, 2021, and so on. Pero yan, sasagutin niya. Pagbabalik po natin after a very short break, sandali po lang. And we are back. Happy portions yung kanina, happier portions ito because this is where we're gonna tell you what you can actually do, what your family can do, what your children can do, what you can do, at saka ano pa yung mga karagdagang karunungan na pwede nating makuha mula dito sa Eco Waste Coalition. Okay, so, Daniel, it's 2018. Ayan, 2018 Okay. na. 2018 na. Nung petsa na, 2018 na. Meron na tayong mga nagawa. That's true. Pero marami pa tayong gagawin. Definitely. Okay. And in order to do this, pinaplano to. Hindi hinuhugot to kung saan lang. Yes po. So, tell me what's in store for 2018. Okay, so may mga continuous programs pa rin tayo at mga activities na definitely kasi nag-engage ang Eco Waste Coalition sa mga festivities natin at iba pang occasion, no? Yung mga national occasion natin. Dahil ito yung nakikita natin na kapag merong okasyon, nagpo-produce ng maraming waste. Correct. No? So patuloy ang kampanya ng Eco Waste Coalition simula end ng New Year. No? Lahat po ng okasyon ini-involve natin para ipaalala sa mga tao na huwag magkalat, no? Na iwasan ang pagkakalat at irespeto ang kapaligiran. Next po ay, dahil ngayon, ang January ay Zero Waste Month, ayon sa Proclamation number 716 noong 2014, no? Pinoklama ang May Zero ganun Waste pala, Month. biruin Yes mo po, yun. ngayong taon. At showcase namin, no? Ano yung mga solusyon na
para sa waste management. At ano yung mga, nag-exhibit din kami doon, ano yung mga products and services available na sustainable at renewable, no? Ngayon po, isa sa mga gusto rin tutukan ng Eco Waste Coalition ay yung waste to incineration. Ito po yung aabangan po ng mga komunidad natin. Liwanagin natin na tutukan in a way na lalabanan kasi Lalabanan. we do not believe that that's the way to go. Alam mo yung act of desperation yan eh, na sa sobrang kadesperaduhan mo, naremedyohan mo yung immediate problem mo, pero yung long-term problem mo, dinagdagan mo ng bonggang-bongga. That's true. Okay. And we can get rid dun sa landfill kasi kapag sinunog mo ang basura, yung 4 tons of waste ay magkakaroon ng 1 ton. No? Ito yung result niya at may abo siya. At meron tayong sinatawag na dioxin at furans. Ito yung mga chemical na sobrang... Wow, big words, okay. Big words and scary words. True, no? Yung dioxin at furan po sa madaling salita ay mga chemical na delikado sa kalusugan at sa environment na kahit hindi mo siya nalalanghap, sabihin natin nalalanghap siya o nakakain ng mga hayop mula dun sa mga damo o kaya ng mga isda sa mga dagat, kapag kinain natin itong mga hayop na to, yung mga chemical na yun malilipat sa atin. No? And it affects yung health natin, especially nagkakaroon ka ng cancer or skin, yung pagkasira sa balat at a disruptor dito. Kaya natin siya tinututukan kasi binibili na siya, no? Sinasang-ayunan na siya ng mga local government units natin dahil na nga rin dun sa kakulangan, dun sa implementation ng RA 9003. And it defeats the purpose po ng RA 9003 na pangasiwaan ng basura or ng panapon. Kasi kung kaya mo na siyang sunugin, ano pang i-effort ang gagawin natin? Correct. Tapos na, yung supposedly, parang immediate resolution to the problem. But we have to be aware that that resolution is just for now. Pero mas malaki yung kinikreate mo. And you are correct. If we really try to realize, ang daming sakit ngayon na dati naman wala. Kasi may mga ginagawa tayo ngayon na hindi natin ginagawa before or not to this magnitude. Masyado nang malaki ngayon. Dati kasi may nagsunog dyan. Okay lang, the environment will take care of itself. Pero sa sobrang, hindi na makakope up si Mother Nature dito. Masyado nang sobra-sobra. Okay. Now, the attack right now also is to involve whole families kasi minsan nakakatuwa eh, merong mga sambahayan ba na magtatapon si tatay, wala lang, candy. Sabihin ng anak, ay daddy, wag masama yan. Maliit lang naman. Hindi daddy, kasi naiipon. Because the child is aware. Eh kung ikaw naman yung tatay at kung malawak ng pangunawa mo, tatanggapin mo yon. Ngayon kung hindi, medyo ibang usapan yon. Pero it works. Yes, that's true. And Eco Waste Coalition din ay meron mga engagement sa mga institutions natin, lalo sa mga schools, no? Kapag meron kami mga activities, mga big activities, meaning ito yung mga meron kang halimbawa nutrition month, involve namin yung mga schools, no? At ang audience natin ay mga students kasi we believe, no, na ay mga students natin, ito yung mag-shape ng environment natin, ito yung mag-shape ng culture. And definitely, kapag ka nabitbit nila yun sa bahay, may tuturo nila yung kay nanay at kay tatay, kay ate at kuya. So, yun, patuloy din yung mga kampanya ng Eco Waste Coalition sa pagkakaroon ng mga school-based, no, na single-use plastic ban. No? Kasi ito yung plano ng Eco Waste Coalition to shape the nation. No? Ito kasi mga schools na to and definitely may influence, no, sa communities natin. Even they grow up and after that, mag-graduate, no? Kapag naging mga professionals na sila yung mag-shape din ng mga careers nila na ini-include, no? Sinasama sa mga careers nila yung solid waste management. Right. At saka kasi kung titignan ninyo, I was just talking to a parent before we started taping. Ang topic namin is ang laki ng oras na ginugugol ng mga bata sa school. So kung merong secondary, highly influential environment, it would be the school. So pagka na-inculcate nung eskwelahan, kahit malaki na yan, may sarili ng pamilya yan, merong bahagi doon na malaki yung impluensya ng school. And that's what you're trying to say. Yes, that's true. How is the reception naman of schools? Okay yung mga schools natin, no? Especially kapag sinabi natin na meron tayong gantong kampanya sa ganitong araw, mabilis silang tumatanggap kasi nakikita din nila yung need na merong outside intervention coming from different sector, no? That's right. Kasi aside from the teachers na nagtuturo ng solid waste management, importante din na may magpapakita ng
existing, no? Yung tunay, no? Yung hindi lang siya basta nasa storybook, no? Correct. Hindi lang siya nasa textbook, Right. kundi nakikita rin siya na may existing technology na pwede mong gamitin para yung mga food waste mo ay hindi masayang, no? Right. Na pwede mong halimbawa instead na bumili ka ng paputok, no, meron ka mga alternatives sa pangpaingay. And they have to see yung mga examples, concrete examples, dahil ang mga bata natututo sa kung ano yung nakikita Right. nila. Yung tangible. Yes po. So, yun yung pinapa-experience natin sa mga community, especially sa mga students. Right. Okay, my next question is a little bit harder. Kamusta yung tie-up natin with the private sector? Because parang lang, to simplify it, parang if they are not with us, they are against us eh. So, kamusta yung laban na yun? Okay. So, ang Eco-Waste Coalition, may pagkahahati ng pagtingin sa mga bagay, especially pagdating sa mga tinuturing na kaaway. No? Kasi sabi nga po natin, ang kaaway ay hindi inaaway, bagkus ay iniimpluwensyahan para maging kaisa doon sa layunin. Para maging kakampi mo. Yes, yun po ang ginagawa ng Eco-Waste Coalition, even sa mga local government units natin at sa mga corporations. Patuloy yung diplomatic na conversation with them kasi we believe na itong mga to ay may resources, may pera, may mga materials na kapag na-shift mo yung mindset nila, madali na nilang may divert from single-use plastic to reusable items. So patuloy yung mga meetings natin sa mga big corporations, lalo na dun sa mga na-identify natin na corporations na nagpupulyot ng karagatan, especially with the Crispian Lau, siya yung isa sa mga, siya yung presidente ng plastic industries, no, na kumakatawan sa mga nag-manufacture. Ang pakipag-usap kasi sa kanila, itinuturing din na big step, no, kapag sila na mismo ang nag-decide na, okay, we're going to stop producing yung plastic natin. Napakalaking kabawasan niya sa magiging problema natin sa panapon or sa basura, di ba? So definitely, we're not fighting, instead influencing. Right. I like that principle kasi divert tayo ng konti. Merong isang zombie movie. Mahilig sa zombie movie yung ating mga kababayan. Of course, it's a work of fiction. Pero meron kasing dialogue doon that every human we save is one less zombie we fight. Yes. 'Di ba? So ibig sabihin, itong tao na to, kung hindi pa naniniwala, kumbinsihin mo. Pag nakumbinsi mo yan, kung 10 lang kayo, 11 na kayo. Tapos, yung natitira na nakukumbinsihin nyo, nabawasan ng isa. So, in your favor. Okay. It's a big challenge what you're doing together with the others because it's very big physically, cerebrally, intellectually, mabigat din siya. Sociologically, mabigat din siya. Tapos, sa resource, syempre, pag kikilos ka dito sa mundong ibabaw, meron yan expenditure eh. What kind of help do you need? Kasi baka may nakikinig tayo na kababayan na interesado, paano ba ako makakatulong? Wala naman akong pera. Pero may oras ako. Okay. Kaya, wala akong masyadong oras. Pero pag nasa bahay ako, pwede ako magsulat, magaling ako magsulat. What kind of help do you need? Okay, so first po, since ito na nga yung time na yung mga tao ay nahuhumaling, or let's not say na nahuhumaling, kundi may experience sa paggamit ng mga gadgets, especially sa social media. No? So first, you millennials. yan, no? So, Yes. since may access na tayo doon sa technology, why not i-like nyo yung page ng Eco-Waste Coalition? Doon kasi namin nire-release yung mga activities natin at a set of mga needs natin pagdating sa halimbawa sa mga activities, no? Sa mga events. No? Pagdating naman po sa campaign itself, no? Mahalaga po yung integrated yung approach, no? As of now kasi, we're trying to still yung 150 organizations ay mag-expand pa, no? Not just in Luzon, kasi meron din tayo sa Cebu and Davao, kundi nationwide talaga. And we believe na yung zero waste society by 2030 ay maaabot kung lahat ng mga tao ay nakikita, ano nga ba ibig sabihin ng zero waste, no? So yun, we need people na pwedeng pumunta sa office or mag-invite sa amin to visit their communities na para i-encourage at ibigay yung kaalaman ano nga ba yung zero waste Do practices. you charge when you go to communities? No po, no po. It's Yun for yung gusto free. ko. That's for free. Gusto ko sabihin sa inyo, wala pong charge ito. Libre ang pagmamahagi ng talento dahil naniniwala tayo na kapag libre ang isang bagay, madaling tangkilikin, no? So, isa po yun sa mga pangangailangan ng Eco-Waste Coalition. Mas maging katuwang natin yung mga manonood natin at yung mga listeners po natin na mag-campaign towards zero waste communities. Especially,
isa po sa maitutulong ng mga communities natin ay huwag gumamit ng mga disposable items at i-influence din yung mga kasama nila sa bahay. In that sense po kasi nakikita natin na yung problem natin from 52% ng biodegradables at mayroon kang roughly 30% na recyclables at yung less than 20% na residuals. Residuals ay mga sachet, no? Yung mga bagay na hindi mo pwedeng i-recycle at mapakinabangan. Kapag po itong less than 20% po natin ay nawala na, no? Totally nawala sa mga households, wala nang kailangang kolektahin si dump truck sa mga bahay. And definitely, it would save cost ng mga LGUs. So we should really think. That's Rethink. True. Rethink. That's the first R. Aside from the 3 R's na na-introduce, meron na po tayong sobrang daming R. Ang una ay yung rethink. No? Mag-assess tayo ng sarili. Ano yung kailangan ko sa hindi ko kailangan? And then start reducing the things that we What use. can I do as an alternative to what I got used to? Okay, so Pwede rin naman. True. So, umpisa So that's sa one plastic R. bag. What are the other R's? Ito yung reduce, no? Reuse. Reuse, recycle. Recycle, okay. Meron po tayong redesign. Ito yung para sa mga manufacturers po natin. Redesign your packaging from disposable to reusable. Right. No? Kung hindi masyadong kaya, medyo tolerable yung biodegradable. Pero kasi pag sinabi po natin biodegradable, mag-extract ka ulit ng materials, Correct, no? correct. So parang kailangan, may energy ka pa rin na i-consume. No? Ang gusto natin, zero waste, umiikot lang sa cycle. Totoo yan eh. Yung redesigning na yan, isa ako sa mga ano dyan, tawag dito, isa ako sa pwedeng maging target niyan. Kasi I love, tawag dito, repurposed containers. Like for example, kahit yung mga, bibili lang, I don't know what it's called, pero merong isang pagkain lang siya, mabilis mo lang siyang kakainin eh, mahilig ako sa sampalok. Pero lagayan niya maganda. Kaya pag tinignan mo yung table ko sa bahay, kung ano may nakalibutones, na hindi mo siya itatapon kasi hanggang may gamit ka doon sa buton, tanggalin butones, lagay mo muna doon. Yung iba yung mga maliliit na mga kung ano-ano, nare-redesign mo kasi ano siya, functional siya. So yun, so kung 10 yung nandun sa bahay ko, 10 yung pambawas doon sa kinokolekta ni Mr. Dump Truck. Okay. Now, yung mga gustong mag-volunteer, what kind of volunteerism do you need? Okay, so mostly po ang volunteer po natin ay nagaganap sa mga communities po natin, especially kapag nagtuturo tayo proper segregation or proper collection or kapag ini-introduce na natin sa barangay paano yung tamang pagmamanipulate or paano yung tamang pangangasiwa sa mga MRFs, no? So we need volunteers na MRF stands for? Material Recovery Facilities po. Okay. Ito po yung nagsisilbing pansamantalang tambakan ng mga panapon, ng mga nare-recycle at compostable or sinusort? biodegram. Yes po, sorted. Next po, we need volunteers din sa mga events, especially sa mga campaigns, no? Kasi since ito ay usapin na environment at hindi ito masyadong bago sa karamihan at hindi marami ang interesado dito, we need people na magtuturo din sa communities natin. Kumbaga, attending the event ay eventually ay mag-i-influence dun sa mga communities nila. So, yun yung pangailangan po natin. And Volunteer natin si Ella. Ella, bino-volunteer kita. ayan! Tapos we need volunteers as well kapag halimbawa, ito kasi may upgraded version ng clean up, no? Yes. Before kasi clean up tayo ng clean up. Pagka lagay sa sako, lagay yun sa na. dump truck, Parang tapos basura. na ang storya. Yes. So ang upgraded version po natin ay hindi lang siya natatapos sa clean up, no? Meron kang waste audit na ginagawa, Okay. no? At brand audit after. Okay. Ang importansya niya kasi pag meron kang brand audit, nalalaman mo sino yung mga brands na mayroong Correct. na Malaki ang contribution dito accountability. sa gulong ito. Yes, no? Kailangan may mananagot sa mga ganitong klase ng pollution. At yun yung ginawa natin last September 2017, no? Kaya nakapagpalabas tayo ng mga listahan ng mga big corporations na napupulit sa mga tubig po I natin. am impressed by how you are doing things at the coalition. I like that, yung waste audit or brand Waste audit and Oo. brand audit. Kasi, produkto mo to, anong balak mong gawin dito? That's true. Di ba? That's true. Actually, yung mga big corporations showed their sympathy naman, and the only problem is pinapasa nila sa mga environmental groups. So ano yung gagawin namin? Tatanggapin namin alternatives, pero meron na ba kayo? Yung mga ganun. Right. Like, parang, Pero at least may opening na, no? There's a reason to sit down and talk. yes, that's Unlike actually before na parang, binenta ko na yan, siya na bumili niyan, bahala na kayo dyan. Hindi ko Yes. na yung problema, binili niya na yan eh. It's a good start naman. It is. And everything can be sorted out by sitting down and talking about it. Everything. Kahit nga yung mga nagbobombahan ng mga bansa, pag umupo yung mga leader niyan,
pwede pang magkaroon ng pag-asa. Yes. Okay, I can talk to you all day, but unfortunately, we don't have that much time. So I'm going to give you about a minute to address the audience para sabihin mo sa kanila from your own mouth, from the horse's mouth, yung advocacy at saka what you need from them. At siguro, sama mo na rin yung how hopeful and how full of hope this advocacy is. Okay, so ngayon, Enero ay Zero Waste Month. No? Ito ay Proclamation 716 noong 2014. Zero waste ay hindi lang siya idea. No? Ito ay lifestyle na nangyayari na. Ibig sabihin lamang nito, mabuhay tayo ng simple, no, nang walang halang pag-aaksay at pagtatapon. At especially, walang pagsusunog ng basura dahil ano man ang sinasayang natin, ay sigurado no, na kawalan ng susunod na henerasyon. At panawagan po natin sa mga manonood at nakikinig ay ang usapin po ng kapaligiran ay hindi humihinto sa hindi pagkakalat, kundi doon sa paniniwala na ang mga bagay na ginagamit po natin ay dapat na makabuluhan at dapat ay pakikinabangan din hindi ng sarili, kundi ng iba pa. Right. I think that's the most noble activity, na to care for something where you will not really benefit directly, That's true. but somebody else will. Yes. Will. At ang maganda dito, mga anak natin, hindi naman iba, di ba? Mga anak din naman natin yun. Ito ba yung mundo na ipapasa natin sa kanila? Punong-puno ng, if you see sa social media, yung mga pawikan na trap, yung belly nila, tapos Yes. lumaki sila, dalawang side lang yung lumaki, tapos they will eventually die. Tapos even the dolphins who swallow yung mga plastic pa because they think it's food, and then they eventually die. Ito ba ipapamana natin sa mga anak natin? O di ba, spokesperson ako ng Eco Waste Coalition? Ayan. Thank you so much po sa pag-volunteer on the spot. No, it's about the children. And it's good that young people like you are aware of this already. So kami kasi, our time will come. So maganda yung pag-asa na merong katulad ninyo that will take the helm. Okay. All right. Well, congratulations and give our regards to the good men and women sa Eco Waste Coalition. And our well wishes, pag nagtagumpay kayo, kami yung unang-unang papalakpak. Thank you so much po at sana po ay magtagumpay tayo sa mas lalong madaling panahon. Ay, hindi sana. Oo, magtatagumpay. Given Ayan. you have to claim it. Yes. Thank you very much. You're welcome po. Okay. Thank you rin po. Mr. Daniel Alejandre, Zero Waste Campaigner ng Eco Waste Coalition. Get your pens and paper ready. Ito na po ang contact details nila. Kung may na-miss kami na topic, kung meron kayong mga clarificatory questions, direct it to them. Narito po ang kanilang contact details. Magbabalik pa rin. Health is our most important asset, and it should always be a constant.
ayan, nagkwentuhan tayo. Sana ay meron tayong napulot ng mga impormasyon at sana ay naging malapit sa ating puso itong advokasya na ito. Kasi may magagawa po tayo. I-flash na po natin kanina, ifa-flash pa natin minsan ang contact details ng Eco Waste Coalition. Kasi dito walang pinipiling edad o estado o maganda ka, hindi ka kagandahan, payat ka, mataba ka, ikaw ay may magagawa. Dahil ang pinag-uusapan dito ay ang ating environment and in essence, yung ating ipapamana sa ating susunod na lahi, sa ating mga anak, sa ating mga apo. Wala na tayong oras. Approve na isang oras. Kasama po kayo. Tandaan, ito ay programang para po sa inyo. Tuwing Martes ng alas 8 ng gabi, kami po ay inyong makakasama. At your service, ako po si Elaine Fuentes. At ito ang Approve. Gawin natin to.